Shout out mga idol, mga tag sili mga idol kay kung mono kuan ba nang halang-halang suka. Manguha ko rin mga idol. Dahan kay hinog mga idol, dahan kay hinog. Kami ini kuan sa hinalang mga ludi. Daghang kay mga ludi oh. Oh. Ano may mga kuan ani ba? Mga lamian nga mga humba kanang sili manok o kanang buwad gamit ina kilawin ini gamit pinasili ng gudi na ito manang kuhaon ko ni mga hinog kay ang langgam rin nagpuraan ni diri ito na ko isa sa ng plastic bottle ng itang suka. So okay kaya mga lodi. Kailang hinog ko ako. Kay daghan man kaayo gud. Kung palito ni mga lodi mga mahal kay ni ba. Pero kay nabuhi man sa akong garden dapit. Ako na lang pong galagaan mga lodi. So di na kailangan pa mag kita kaya na naman stugkaran sa tapad sa gulayan mga lodi. Wow. So kumbati mga lodi. Kaon ka rin yung hinog. Maghimo kong hinalang basuka. Nga, sa gulag Bombay ahos. Sana. O luya. O dami, kaya na. Wow. Timpladong daan. Ready to ready na ho sa yahong. Mas kang okay ha. Panga eh. Piling dahon ani. Daghan kayo di. Oh. So namular ang agim na lodi ba. Sa ibang lugar ba ni hit kay ning sili Dagmay kini siya nga sili pero perting si paa og halang ni. Sipa kay naghalang ni. Unang okay kayo og mga sili kay di na sobrahan nga lodi. Kay basig kuan pud ta ani. Oh, sobrahan ta halang ra ba kay ni pud ni. Halang ni sobrahan ni. Saka kung amigas diri oh. Tay namuwar kong agi oh. Okay kayong sili eh. Turot ng bunga. Siya harog di tama tagwa kanini mamix na ako ng suka tang sili. So kana lang mga lodi. So managkuha na ko mga lodi oh. Wow. Kadon ko na sa kong balay ni kay akong ibutang dito sa akong kuan ba latito. So muli na sa ta kay mga pita mga lodi mga idol. Mga pita ang samtang nagpabukal ko sa kong takuri rin mga lodi. Mga diyo takuri na ko na diha. Okay. Saan takuri na. So dara ang akong kuan mga lodi. Sili. Wow. Kang kiha mga lodi. Kuning butang sa plastic mineral nga tangag Bombay ko ahos luya ko kani. So paano sulbad na kailangan pa nga kung mo palit kang balot di na nakasuka nga sinagulan daan di okay kayo. Oh. So kanila sa akong video mga lodi kay ako pa man ang tanggalo ni dahon niya ako pa man isud sa mineral. So salamat sa panonood ha. Okay. Ano lang, bye bye.